Hi! Sano is here. Nandito naman ulit si Sano is here para sa daily vlogs. And ngayon ulit nag-upload si Rolet. Si Emperors. Sandro. Ngayon lang ulit nakapag-upload kasi medyo busy. At ayun nga po. Ito lang maisip na content. Hi! Hello. Hello. Hello sa camera. Is this shy type? Shy type? Shy type yung aso. Shy type. White. Sipag ko. Pa, hi ka. Hi. Burga. Ay, ko na ba yan? Nag-vlog ka na? Yes. Ha? Yes. Ayan, daily vlogs. Liwanag. Pag tayo lumabas na walang Christmas. Daily vlogs. Ito, kakatapos ko ng maglinis. At ang aking amay hindi pa tapos maglinis. At mamaya magluluto na ng pagkain. Ng ulam. Ulam. Nagalit ako pag-vlogs. Tadang! Yan. Mamaya. Ulams. Wala na ako magawa. Buhay kaya magbo-vlog muna. Nagbo-vlogs. Che, hi ka nga, Che! Ay, pinakamatalino asa. Ay, baby. Hi ka daw sa camera, Che. Hi ka daw. Hi ka daw sa camera. Hi ka daw. Jesus. Gustong lumabas. Gustong lumabas pero bawal siyang lumabas. Yes. You got started na tayo, started your panic. They're back. Kasalita? Sasalta, Chi. Gusto daw niyang ano eh. Nagdilig ka mo, boy? Nagdilig ka rito? Tapos na ako magdilig dyan. Tapos na akong magdilig. Kamusta ang araw ninyo mga kasan? Ayan. Yun. Tampi. Ito, nag-iwa po tayo ng sitaw. Sahog sa ating lulutuin pochero. Hindi mo na pinutol, putulin mo to. Okay, yung mga tabi, huwag ko isasama. Okay. Sunod guys, itong repolyo. Repolyo ang iwain mo. Tanggalin mo yan, si Papaw. Okay. Hatiin mo sa apat siya. Hindi, ganito pa ganito. Okay. Tatanggalin mo yung kunya. Tatanggalin mo yung... Yan. Yan. Sige. Yan, hati sa gitna. Yan. A few moments later. Ito po ang ating ingredients. Ayan. Repolyo, sitaw,
Ayan. Tsaka itong banana, saba, sibuyas, bawang, sili, paminta, magic syrup, and chicken. Chicken with pork. Huwag kakalimutan ang... Chicken with pork, halo siya. Tsaka mantika, Kakalimutan ang... and tomato Tomato sauce. sauce. Baka naman. Magic sarap. Ito ang pinaka-importante. Pampasarap ng... Ito, kawawa. Tayo yung mag-iinit na tubig. Ayan. Po tayo ng mantika. Ayan. Ayan. Yun o. Oh. Igisa na po tayo ng bawang. Bawang. Ayan. Sibuyas. Sunod. Sibuyas. At ilalagay na natin ang chicken tsaka baboy. Gigisa muna natin. Ang niluluto pala natin ay pochero. Pochero, baboy lang yun, pero nilagyan na natin ng chicken. Ayan. Para may iba naman. Okay, pabayaan lang muna natin lumambot siya. Lagyan na natin ang paminta. Ayan, paminta. At Ito pang paminta. Medyo... ano magigagawa ng mga paminta na yan? Pampasarap. Lagyan na rin natin ng Asin. asin. Ayan. Wow, sarap. Daming asin. Galit na galit sa asin. Titimplayin pa naman natin. Galit na galit. Oh. Gisa-gisa muna. At tatakpan natin. Takpan muna natin. Luluto-lutoy muna natin. Okay. Ayan. Luto-lutoy muna natin. Babalik tayo. After paglalagay natin tubig. 1 minute 37 seconds later. May sabaw siya. Yan. Tubig po. Isa pa. Yummy. Yummy. Yan. Papakuluin po natin. Itong pochero nito, masarap po ito. Paborito po ito ng aking anak. Yan. Hintayin lang na po natin kumulo. Pag kumulo na siya, lalagyan na po natin tong tomato sauce, yung gulay. A few moments later. Kumukulo na po siya. Lagyan na po natin ng tomato sauce. Ako maglalasa pa. Okay. Yan. Haluin po natin. Lagay na po natin itong ating pork cubes. Lumapot. Sangkulo pa. Yan. A few moments later. Lagay na po natin yung Sitaw. sitaw. Saging. Para maluto na siya, lagay na natin yung sili.
Tsaka repolyo. Repolyo. Maya-maya natin lagay. Repolyo lang konti. Sarap sa repolyo yung half cook lang iluto niya. Hour later. Okay, lalagay na po natin yung repolyo. Itong repolyo ang masarap dito. Yan. Nilagay na po natin yung phone. A few moments later. Magic sarap ilagay. Yan. Konting kulo lang po. Maya-maya, luto na po yan.